Hey, what's up mga fuckers? It's me, the clueless biker. At syempre, 2021 na, bagong experiences ang ating kakaharapin ngayong bagong taon na to. Kaya ano ba tinutukoy ko? Kaya tama na satsat. Panoorin ito. Welcome back mga fuckers. At gaya nga na sinabi ko kanina, bagong experiences. What I mean about that, susubukan nating dumaan sa expressway gamit ang makabagong teknolohiya ng RFID. Sabi nila, mas magiging mabilis daw ang ating pag-transition, lalo na pagpasok at paglabas ng mga expressway na kung saan hindi na natin kailangan magbayad ng cashless transaction na lang mangyayari sa mga toll booth. Lalo na ngayong panahon ng pandemya na kung saan madaling i-transfer ang mga virus from one person to another gamit ang mga pera sa binabayad natin sa mga toll gate. Sa biyaheng ito, gagamit tayo ng Harley Davidson Dyna wide glide para masubukan natin ang RFID system ng North Luzon Expressway. Kaya tama ng satsat. Panoorin ito mga fuckers. One. We shall see if this thing will fucking work. We shall see if this system works. What? Fail. Yeah. Epic fail, motherfuckers. Epic fail. Here we go! Gagana ba ang ating RFID? Eto na! Yeah! Woo! Yeah! Fuck yeah! Here we go, people. Here we go. What the fuck? Fuck. San Simon.
Negative na. May bago sa index yun eh. Oo, 110cc lang yun eh. Oo. Isa pagkaano, tayo. Nakaraan, bumiyahe kayo na yan, di ba ni Marvin? Oo, sinamahan ko kasi asawa niya, di pa nakakapamasyal sa motor yun eh. First time. Okay, ingat. Sige, sige, salamat. Good to see you. Wow, this is my RFID Experience, my friend. This is it. Ito na. Nani? Buat apa? Oh, tidak. Hah? Nasa? Yun lang. Sarado yan. Very good. Woohoo! RFID Experience. RFID. Bukas. Oh, angkat. Oh, dali. Alam, bisa. Ina. Ito na yung basa. RFID! Yeah! Napaka-convenient. So convenient. A few moments later. Alright. Yes!
Oh, wow! So, para sa North Luzon Expressway na tinesting natin, kita nyo naman na 50% of the time, it works all the time. Pero mababa yan. I think there's still room for improvement para sa mga, para sa Pilipinas, bagong teknolohiya pa lang to. So, hopefully, there's gonna be more improvement on their end when it comes to this technology. Siguraduhin may load ang RFID nang hindi ka mahuli. Oh, wow! So true. Kaya naman siguraduhin natin may extra load ang ating RFID pagpapasok tayo sa mga expressway. Less hassle na rin para sa ibang mga commuters. Hindi lang para sa iyo at para sa ibang tao na rin. And syempre, gaya ng dati, magpapasalamat tayo sa ating mga likers, sharers, subscribers, commenters, and everybody else who's actually helping us grow this channel. Thank you very much sa inyo. Kayo ang dahilan kung bakit tayo nandito. With that being said, dyan nagtatapos ang ating episode. Kung hindi ka pa nakasubscribe, feel free to hit the subscribe button on the lower right hand corner of your screen. And always hit the notification bell as well para updated ka sa latest episode ng The Clueless Biker. Dahil dito, always original and always informative motorcycle related contents. Always. Kaya please stay tuned for the next episode, and until then mga fuckers, see ya! So like and subscribe for more cat food action!